Yun, good morning mga Lodin. Dito tayo ngayon sa bahay nila G-Lord. Ang tumitira ng Pilipinas raw. May ride kasi kami ngayon mga idol. Kaming mga team Amlid. Pupunta kami ng season sa may Sagunto. Magbababae kami sa may Oh. Magbababae daw siya lang. Yung nililigawan niya dyan mga idol. Puro shared post na sad post. Yun mga idol, ride out na kami. Tingnan namin yung kasama namin dun sa sa labas. Nandun na raw sila. Kita-kits na lang daw dun mga idol. Ganda ng ahon dun. Yun mga idol, pupuntahan na namin yung mga kasama namin sa labas. Mga team Amlid kasama ko. Pating natin galing San Nicolas. Pero nag-meet up kami dito sa Tayog mga idol kasi taga rito si G-Lord. Idol, shout out! Shout out sa'yo. Ganda kasi ng ahon dun sa Sagunto mga idol. Yan o. Ayun na sila mga idol, dami pala namin magra-ride. Yan o mga katim natin yan, Team Amlid galing San Nicolas. Ah! Yun na yung mama ko, idol. Mama ko yan. Nako, yan po yung trumatrang ko sa may vlog ni Paring Lodi mga idol. Oh, sayado. Team natin yan, katimbora natin si idol oh. Timbora. Yun mga idol, ride out na kami. Ingat na lang sa amin mga idol. Yun pa lang mga idol. Kaka-ride out pa lang namin, nagtitirahan na sila. Graala. Yun o. Wala na. Nauli na tayo, bibidyo. Nako po. Yang dito ulit mga idol. Yun o. Kasinggan pa lang kami mga idol. Nagkakalasan na kami. Ang bibilis naman nila magtrangko. Shout-out sa tingkal ko. Hindi pa namin nakalahati. Ay, sumay. Lalakas na mga kasama ko mga idol. Tira-tira na naman. Takpong 20 lang. Takpong Pabigin! sa binalunan pa lang kami mga idol. Nagbubuko pa kasi yung mga kasama natin eh. Nasiraan ng kadena. Sira na, sponsor naman dyan mga idol, Rafael. Sponsor ng kadena yan. Pakalas na, pataray na 50 na siro. Lumabay ni Bart ko. Oh, ang lakas. Babae nga rin ka. Dito na kami sa Sagunto mga idol, pakyat na kami. Guwapo Rich. Nauna na yung ibang kasama namin mga idol. Malalakas. Sakit talaga tiyang ko. Ababapay dito eh. Yun o. Dami namin kanina. Kami na yung nahuli. Malalakas sila. Nagpapahinga sila sa siko mga idol. Naunahan ko pa sila mga kasama ko. Naka 34, 36 kasi tayo. Idol, quality na. Quality. Ginamit mo ba si Mao? Ayan o, David. Oh, ginamit na niya yung maliit. Mga patay idol. Oh, wala pa sila. Binanatan kasi nila mga idol sa sa unang ahon pa lang bumanat na sila. Yan na po si Heavy Gear. Tantawan na naka Heavy Gear. Amait. Na David na. Amo naka Heavy Gear mag-aasal. Kanya kay G-Lord mayat. Ha? Dahil pa dulo. Sila. Grabe aja ni nagtakal pa. Dongpe anya ngay dongpe.
Dangan, boy. Ha? Ang lakas nito, naka 1 by mga idol. Oh. 1 by. Ilan yung plato mo idol? 48? 48 mga idol yon. 48. 1 by. Sila. Ano sabi mo idol? Oy, pakada kayo. Nakita. Parada mga idol, parada. 43 lang, guys. 43 ako. 43? Oh, sige na yan. Nagpasis. Rigat Bombay na. Swap sa sapatos mga idol, size 44, size 41, 42 sana, malaki kasi sa akin. Swap. Size 42. Yun oh. Guwapo ahon na no. Sa Burger King. Oh, lupo na ka ni Dividend. Laspag. Sobre. Limon, video naman. Nga mo lole? Good. Good luck to you. No. Yun mga idol, hanggang dito na lang kami kasi nagugutom na rin Bye, kami. guys. Yan oh. Bye-bye. Bukod yung mga kasama natin pababa mga idol. Ride safe na lang sa amin mga lodi. Bye, Yun, oh. guys. Sana kami mga idol. Dumpe! Dumpe! Bye guys! Tara kain! Tara kain ako. Tinira na naman ni G-Lord. Tara kain! Mas malang ulam. Merenda na mga idol. Ito yung tanghalian namin. Mario. 20 na lang to. Ano? Oh. Maria. Awan naman ng sagat. Ito tanghalian namin mga idol. Alas 3 na. Wait, nadati ko na dyan sa... Successful mga idol. Nabutol lahat ng katimamlit natin sa ano, sa Sagunto, sa ahon mga idol. First time kasi nila doon mga idol, tsaka di nila alam doon kaya nabudol sila. Una pa lang kasi mga idol, sa bungat pa lang kasi binanatan na nila. Binanatan na kasi nila agad mga idol, kaya naubusan sila. Di nila alam na patarik pala ng patarik yung ahon doon mga idol sa Sagunto. Tsaka dito ko na rin pala tatapusin yung video mga idol kasi malapit na akong makauwi. Kita-kits na lang ulit sa next vlog natin mga idol. Ingat kayo lagi.